Hello everybody! Welcome to my live and welcome to my YouTube channel at sa aking iba pang mga social media accounts. Ay, sandali, medyo hingal ako kasi malayo yung aking tinakbo in fairness. At syempre, for today's video, meron po tayong papasyalang bonggang-bonggang private resort. Yes, private talaga pang mayaman, di ba? Ayan ako at syempre, hingal ako. Actually, ito po yung birthday celebration at ako pong mag-MC pero matagal pa po yung pag-iintay namin kaya naisipan ko po siya i-vlog, di ba? Kasi sayang, ang ganda-ganda kasi dito sa resort na ito. So, tara na. Ang aking binabanggit na resort, mga kaibigan, ay ang KD's World Private Resort. Ayan, kung nyo po makikita, papasukin po natin yan. Okay, so kuna mo muna. Hinga muna ako. So, let's go sa go. Hindi natin patatagalin pa. Yan, dito tayo. Ayan. So, dito sa banda rito, may kataasan po yung kanilang daanan. Ayan. So, tingnan nyo muna. Pakita mo muna. Ayun, ang ating KD's World. Ayan. Siyempre, ang ating cameraman na si DJ Alas ang bahala po sa mga view. Ayan. So, halika na. So, lilibot lamang tayo. Dito, doon po yung mga rooms. Ayan. Diyan po yung mga pwedeng mag-occupy, yung mga mag-visit dito o mag-stay dito ng overnight or ilang araw, di ba? Depende yan sa presyong kanila mapag-uusapan. So, dito naman, ayan, unahin natin na puntahan yung, ano nila, yung parang, ang tawag dito, yung kanilang reception place. Ayan, may hagdan dito, dahan-dahan. Okay, so sundan niyo ako. Okay, ito po ang kanilang reception place. Ayan, di ba makikita niyo po ang welcome to KD's World Private Resort. Ayan, dito may mga, pwede kang bumili dyan ng kung ano-ano. May ice cream sila, may mga alak, at saka may mga chicherya. Kaya hindi ka magugutom dito. Ayan, dahil ito yung resort, eto, meron ding swimming pool. Ayan. Okay, dito tayo. Silip lang tayo. Ayan. So, nakikita nyo, asul na asul. Pakita mo nga yung ating swimming pool. Meron siyang pangmalalim. At saka meron din doon banda roon na pangbata. Ayan, may pangbata doon. Ayan. So, pwede ba natin pasukin? Ewan ko lang. Pero, tingnan natin. Ayun, akitin natin yung part na yun. Alika, sumunod ka sa akin muna. O, diba? Okay, so babalik tayo sa pinaka-entrance. Charot lang. Hindi, dito lang sa dinaanan natin kanina. So, eto po. Dito, ayan. Malawak din naman dito sa part na to. Kaso, ewan ko lang, hindi siya pwedeng maging parking area. Doon meron. Ayan. May mga parkingan doon ng mga motor. At saka meron din sila ditong, meron din sila ditong pato. Ayan. Nanigas na yung pato. Ay, pato. Ayan, si Whitey ang pangalan niyan. Whitey. Ito nga yung sinasabi ko. Kanina, yung swimming pool, makikita nyo doon. Meron din silang slide. Ayan, pasukin natin. Sinisipon pa ako. Ayan, ito yung slide. Ito. Ito yan. Yung slide to. Ito. Yung slide, pag ganon. Diretso ka sa tubig. So, ito naman yung akyatan pag gusto mong mag-slide. Let's go, dahil. Nakapagod na. Sundan mo ako, camera na. Sana hindi tayo maka-copyright. Okay, dito naman sa part na to, is dito ka papwesto kapag gusto mo mag-slide. Kung naman yung slide, friend, yan. Diba? Puting-puting. Oy, hindi ka kasi, baka mami, mag-ingat ka dyan, alas, baka mami, may slide ka talaga. Dito naman sa part na to, makikita mo na ang kabuuan, halos kabuuan po ng resort. Ayan, o diba? Ilingalinga mo nga. Ayan. Tulad nga ng aking sinabi kanina is, dito nga may event. Ayan, o. Meron nang naghahanda ng maging music. Ayan. Diba? Ganda. Power. O. Yun yung dinaanan natin kanina. Pak. O, diba? Naku, marami pa tayong pwedeng puntahan dito. Doon sa, balikan mo to. Yun, yung mga tao doon. Ayan. Ayan, ibaba mo konti. Ayan, pak. Diyan po gaganapin mamaya yung, yung 21st birthday ni Kit. Yung ating birthday celebrant kung bakit po tayo nandito ngayon. Pag may-ari po ng pamilya niya ito. Akala ko nga sa kanya lang ito. Kasi KD, di ba? Tapos yung mga kapatid ng KD, pas KD. Hindi,
in the near future, sa kanila talaga ito ng bonggang-bongga. Ito magkakapatid, di ba? Puro KD ang umpisa ng mga pangalan nila. Okay, so, let's go. Ito naman, ang laki lang puno, di ba? Si Sean. Ay, tabi-tabi po. Huwag niyo po ko inuno sa punso. So, bababa na tayo, ha? Ayan, lika, baba na tayo. Ngayon naman, pupunta naman tayo doon sa may mga kubo. Okay, kung saan kayo pwede magtambay. Ayan. Pero bago tayo tuluyan pumunta doon sa kubo, is libutin muna natin tong resort, yung resort. Itong swimming pool. Ayan, ito medyo may kalaliman nga, oh. Hindi ko lang alam kung ilang feet to. Ayan, doon naman papunta doon is hindi naman masyado malalim na. Ayan, ay dito na tayo lumabas, may daanan pala dito eh. So makikita niyo po yung kanilang signage. Katie's World Private Resort. Private talaga kasi napakalayo dito, guys. Oo. Hindi mo expect na may ganito kagandang resort sa sa kailaliman ng ng malayong lugar. Ayan, oh, di ba, social. Ito yung pambata. Ito, may daanan din dito. So, halika na, puntahan na natin yung mga kubo. Hay! Oh, eto na. Ang kagandahan din dito is maraming mga halaman. Mayroon pang talbos ng kamote. Ayan. Ayun po yung mag-birthday, oh. Ayun, oh. Siya po. Ayan ka. Oo. So, siya yung mag-birthday. Ayan, kumuha ka naman sa vlog ko. Ayan. Happy birthday. Thank you! Ayan. Shout out ka naman dyan. Bisita kayo. Ay, sino gusto mo shout out? Siyempre kay Jessel K. Uso. Sige, sige. Papasal muna kami din sa mga kubo nyo, ha? Ayan. Ako, eto yung mga kubo nila. May kubo 1. Ayan, may kubo 2. Sinisip po si Bakla. At ito yung maganda. Di ba? May kubo na tingnan mo. Hindi ko ma-describe. Ay, basta yung bubungan nila malaki. Ayan. Ito yung ayan, may mga kubo. So, ewan ko lang kung pwede natin buksan, ha. Tingnan ko lang, ha. Ay, sarado. Sarado. Dito, tingnan natin. Para masilip natin kung anong laman. Kung anong pwede sa loob. Ay, sarado rin. Ano ba yan? Ito, pero kanina may pinasok ako kanina dito, eh. Pasensya naman, guys. Hindi tayo prepared. Ito, baka pwede na to. Ayun. Ay, oo, di ba? Sirain na natin. Charing. Ayan, oh. May kutsyon. Ayan, di ba? Kung talagang, ayan, may kutsyon na nakatupi na lang. Oh, may sariling aircon. May kutsyon, oh, di ba? Oh, perfect. Kaya kung gusto mo magsulo, kung gusto mo magsulo sa buhay, at punong-puno ka ng problema sa katawan, at gusto mong mapag-isa, yun, pwede ka dito, di ba? Ayan, so dito naman etong part na to, ang laking kubo, di ba, Day? Pwede dyan, meron dyan malaking TV. At saka may sound system sila dyan. Pwede kayong mag-reunion dyan. Oo, isang buong pamilya. Isama nyo pa mga kapitbahay nyo, mga barangay, ganon. Ang laki niyan. Oo. So dito naman, meron silang CR. Ayan, malinis sa CR. So pasukin lang natin yung CR. Ay, bongga. Kapag galing kang swimming, dito ka pwede magbanlaw. May mga salamin, may panlalaki, at may pambabae. May dalawang salamin. Ayan, pwede ka maghugas dito. Ewan ko lang pwede maghugas ang pinggan dito. Charing. Okay. So, ayan. Ay, may shower room. Ay, hindi naman siya room. May shower dito. Bari. Ayan, may shower. Tingnan natin kung gumagana. Tingnan ko lang, ha. Ay, gumagana nga. Diyos ko, baka mabasa ako. Ayan, dalawa. Pwede kayo magsabay. Magsabay ng jowa mo. Okay, nako, dito naman sa part na to ay papunta naman tayo sa... Naku, pasensya na, sana hindi tayo ma-copyright sa mga music natin dito. Eto, may kusina rin. If ever na gusto mo magluto-luto, meron sila sigurong pinapaupahan. Yan, available luto ang kahoy. Kahoy na panggatong, 50 pesos per bundle upon request. Meron din silang uling, 15 pesos per pack. Okay, so dito yung kanilang kainan. O, diba? Ang ganda ng kusina nila, in fairness. Lakas makayaman. O, diba, o.
So, dito, ayan. So, ilingan-lingan mo yung ating kusina. Ayan. Nakikita nyo marami mga madlang people kasi nga party po ito. Nagsisidatingan na po yung mga bisita. Ay, ito, meron din silang KD Barkada Suite. Ayan, pang mga magbarkada. Tsaka meron din silang sariling CR dito. If ever na, dito sila mag-occupy, meron silang sariling CR. So, eto na. Ay, nagbukas siya. Ay, sorry po. Ayan, eto. Di ba? Di ba? Correct. Ayan, may naka-reserve na doon. Tito Dalope family. Ayan, di ba? Ito rin, Barkada Suite din to para sa mga magbabarkada. Anyway, ayan, sa mga gusto mong bumisita dito, dito po ito sa Palapar ng Malasike. Ayan, so, maya-maya is, bago ako pagkaan ng aking video na ito, ay ilalagay ko na lamang yung address, contact number, mga details po, kung paano nyo po mararating ito, or paano nyo po makakontakt yung mga may-ari po para social, di ba? Kung gusto niyo pong mag-visit dito at maglaan ng overnight like that, gusto niyo mapag-isa, lumayo sa Kabiasnan, lumayo sa syudad, maganda pong pumunta dito sa KD's World Private Resort kasi private talaga, di ba? Ayan, at meron din silang fountain. Kanina hindi siya gumagana, pero ngayon gumagana na siya. Ayan, at saka meron din silang dito, dumiretso na tayo dito. Meron din silang basketball court. Ayan, ano tawag dito alas? Yung half court? Half court. Di ba? May half court din sila kung gusto nyo mag-basketball dyan. Pero hindi siya pwedeng gamitin ngayon kasi may party. Nilagyan po ng mga upuan at saka lamesa. Kasi mamaya magkakainan po kami. Di ba? Ayan, ako. So, tapos na ba? Nalibot na ba natin alas? Lahat? Okay, so far so good. Ayan. Pumisita po kayo dito sa KD's World Private Resort. Ayan. Thank you very much po, no? At syempre, kung gusto nyo pong i-feature ko rin po yung mga lugar nyo, mga business nyo, at kung ano-ano pang mga gusto nyo i-feature, i-PM nyo lamang po ako. Ganun lamang ako kadali kausap, diba? At saka yung kay Alas na rin po, i-subscribe nyo na rin po yung ating cameraman na si Rico Ford, diba? Rico Ford ang kanyang fan page at saka Facebook. At saka ang kanyang YouTube ay, ano yung YouTube mo? Ha? Same din, diba? I-subscribe niyo po siya ng bonggang-bongga. Sana nag-enjoy po kayo sa ating pamamasyal. Ayan, again, nandito po tayo ngayon sa Malasike, Pangasinan, KD's World Private Resort. This has been Inadora Panga. And see you again sa aking mga next videos. Bye! Ting!